have gulaman, condensada, all-purpose cream cheese, butter, crushed graham, blueberry for toppings, and 2 eggs. So, paghahaluin lang po natin ng melted butter and crushed graham. And then, halu-haluin, paikot-ikutin, katulad ng ginawa mo sa kanya. Charot! And then, flatten it out. Like this. The next step, ibuhos na ang all-purpose cream at halu-haluin natin hanggang sa maging smooth. Then, lagyan na natin ng kondensada. Simutin natin para hindi sayang naman, diba? Yan, sige. Then, mix well. O, diba, kitang-kita nyo naman kung gaano siya kasaya sa paghahalo niya. Diba? Saya-saya na talaga, guys. And then, the next step, lagyan na din natin ng cream cheese. Ayan, hirap na hirap pa siya dyan magbalat. Sarap! Check pang mahulog yung balat. Ayan, simutin natin, guys, para hindi sayang. And then, halong-haluin ulit natin. Ayan, halo-halo lang hanggang sa matunaw yung cream cheese. Ayan, halo-halo. Mix up. Ayan ko, may buo-buo pa ako makikita, oh. So, halo lang tayo ng halo, guys. Katulad ng mukha nito. Ganyan nga, guys. Ayan, halo lang ng halo. Then, the next step, lagay natin yung egg. So, nakabukas na po yung ating kalan dito. Ayan po, halo-haluin po natin. And then, the next step, lagay na rin natin yung dinisolve nating gulaman. Ang flavor to, guys, yung gulaman natin. Ayan, and then halu-haluin natin, and then wait natin hanggang sa malapit na siyang kumulo. So, ibubuhos na po natin yung ating liquid ingredients sa ibabaw ng crushed graham. Ayan po. Buhos lang natin siya lahat. Once na nabuhos na natin, wait tayo for 20 minutes bago natin ilagay yung toppings. So, pinakuluan or pinainit lang din namin to for 10 minutes tong blueberry toppings natin. Yan. And then once na natapos na, mainit na siya, lalagyan na natin siya for the top. Yan. Then spread it out. Yan, simutin ulit natin para design. Yan, spread it out, guys. Sarap. Excited na akong kumain. And then after that, ito na siya. Narat na natin to, guys, ng overnight. Depende sa inyo kung anong oras niyo siyang kakainin. Pwede na after 1 hour, ganun.